Oo. Adi sa naman mga inis mo tala. Lasun ato dari sarap. Sa mga kaparing isang bali, lalasunin ko muna to. Dito sa kwarto para mapinturahan na. At si Papa Nichilkin nandito. Dito sa kabilang kwarto, Papa Nichilkin nagliliha kasi ito na yung susunod na pipinturahan. Yo! Yan. Liliha. Ako doon ako sa kabila. Yan sa kabilang kwarto. Alright? Lason tapos, pag nalason ko na siya, yung lason ko na to, yung mga ganito, tatanggalin tapos ililiha. Ganyan. Para maganda na pinturahan. Maganda. Pati ito rin. Mga bukol-bukol. Alright? At yun, sana panoorin nyo ang aking vlog hanggang sa dulo. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga nag-sponsor sa Bahay Project. Thank you very much po sa inyo. Kasi ano kayong nagsawang tumulong at yun, manood sa aming mga vlog. Mga viewers po, maraming salamat po sa inyo. Okay? Makapang po. Umaga at yan ay gabi. Natin ay magkasalawa sa aking punan sa iyong umagahan. Ano mangyari Manong araw Magabi Hindi ng kahapon nung ikaw ay nagbalik ulang sulit ang iyong pananabik makiwaw na itulang simula ang Dumamelang Kahawak naman Sa dalang pasigan Hayat niyo ng mga ibo Ang hati kahapon Lumilipas ang panahon Naliyak ng ating lumita Walang tulog Malaman Bakit ikaw nang lumisan Wala panahon ang kahapon Ito bang
sa punong mangga. Inalay ko gumamit lang. Nais kong magtanggol sa pagkakamali. Ayaw kong umibig nang limutin kita, nang ibigin kita. Marami ang nainis, may nagsabi na bulag daw ang aking mahal. Ang sabi ko ay di bulag. Ang nais kasalanan ba?
magbago. Ikaw ang iibigin ko. Gusto pa sa'yo na saan mo di magbabago. Bakas pa. Ang pag-ibig ko'y tanging sa'yo lamang. Kung kaya dito dapat mong malaman, minsan lang kitang mamahalin. Minsan lang kitang iibigin. Ang pagmamahal, mamahal sa'yo lang hangganan. Dahil ang minsan mapagkailangan. Okay na. Ayan po at nalason ko na nga. Tapos na siyang lasunin. Bali magkikidkid na ako. Tanggalin ko na siya. At liha. Liha tayo. Kasi hirap pong magdilim kasi ano na eh. Pero may ilaw naman siya. Kulob na kasi. Kasi narado ko pati yung salamin ng bintana para di tayo makapirit kasi may nagtutugtog dyan sa labas. Makakapirit tayo. Okay? Tingnan natin dito sa kabila. Papalit-chin-chin dito pa rin. Umoy! Umoy! Yo yo yo! Yo yo yo! Yay! Ayan. Okay. Uy.
Ah,